ready na. No? Kay before ko mi anhedre, the first time nabungkag ang ligid sa akong sakyanan. Bungkag. Kating bungkagan yun. Nya iso do balay obleron pa. Okay, kinahanglan ko aswal. Ito nagubaan yun. Wasak na wasak. Maghatag ko seminar dito sa kininiang kining before si Father Darwin na imong exorcist, unang paghatag dito sa kininiang tagbilaran sa barko pa lang, may muluko. Mura naman kong ikulata. Ay, wala man. So, may pwede na. Yung anak ang kaaktibo ang buhol karon ang tagbilaran. Human ako na seminar. Pag-seminar po niya dito sa Talibon, grabe ka po sa barko ko lamang. No? Grabe po din aktibo ang Talibon karon, ang diocese nila. So, kami na Father Darwin naghatag ni o seminar dito sa kinili ang Norte area sa Ilocos Norte. Hindi kalit lang upalong ang tibuok simbahan, laging kumbinto. Di ba andar ang kinili ang generator. Pag-andar sa generator, pag-ungan ang generator nila, guba na yun. Guba na yun. So, nagkakain tao, magsiningitay na lang ni dito. O nga, pagbalik na ako, ingon ang kinili ang ilang pare na exorcist, nagkatulog naman dito ilang diocese o unong ka-exorcist, 5 ka-exorcist. Pagbalik na ko, ingon to ilang chief exorcist, Brother Wendell, mag-prayer for protection tayo muna, baka mangyari na naman yung nangyari noon, nagbiglang na paano, sige Father, dahil ikaw ang chief exorcist, dapat ikaw ang mag-pray, Father, authority ka dito. So, plano ka na mo, napalong na po ang karanaan tibok simbahan. Inagipagawas na po ng generator, upa na po ng generator. So, pag prayer for protection na, dito, minsiga na ang suga sa simbahan. So, real talaga na we are in the field of the spiritual war. We have a mortal enemy who wants to destroy us not just in this life, but in the next. And the outcome of this war is very dangerous because it will determine our eternal destiny. Kung mapansin ninyo, ang sa laing na nagka-istorya sa exorcist nga Pilipino sa Vatican, Italy, isang din ito sa Vatican, daghan ang dili mo tuo o demonyo. Di mo tuo o demonic posisyon. Kaya siya na exorcist, siya maglisod ng kudali. Bisag magwali kung demonyo kay Badlungon o sa mga tuokang pare. Ay naikuban nga pagtuo, ayun din nag-iskuti ng demonyo. Iskuti ninyo ang gugma sa Ginoo. Ayaw ang sigig demonyo. Bisa ko bispo ganin, na. Kaya pag sige mong demonyo, na-demonyohan na mo. Iskutan mo man o dili, at akihon yung ka sa demonyo, patago. Kaya siya ang mortal nga kaaway na to. Matod pa sa mga santos, iskutan nato ang demonyo dili tungod kay tamis ang paghisgot alang kaniya. Iskutan nato ang doktrina sa demonyo tungod kay nagkinahanglan ta og seguridad patok niya. Mga mag-prayer for prediction na, Father, manahin ko sa mga pagtugon. In the Holy Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Lord Jesus, I ask you to protect our families. Mention sa una ang mga sakop, miyembro sa pamilya. Una-una.
from sickness, from all harms, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, sicknesses, and spells, I declare these curses, sicknesses, and spells null and void. In the name of Jesus Christ, if any evil spirits have been set against us, I decommission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to deal with us away. Then, Lord, I ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those people around us, and all those people whom we love. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection. For you are our mother and we are your children. Intercede through us to the Father, that all that we do and say may redound to his good pleasure and glory. Amen. O August Queen and Our Lady of Angels, who received from God the power and mission of crushing the head of Satan, we humbly beg you to send us heavenly legions, which Saint Michael the Archangel has head, so that under your orders they may chase the demons, combat them everywhere, and repress their boldness, and drive them back into the abyss. Who is like God? Overlanding Mother, you shall always be our love and our hope. O Divine Mother, send your holy angels to defend us, and to drive away from us the cruel enemy. Holy angels and archangels, defend us and guard us. Amen. Saint Arnold Johnson, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Padre Pio, pray for us. Our guardian angels, pray for us. Our Mother Mary, pray for us. In the Holy Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayong buntag. Okay, so ang atot din about sa deliverance, no? Ministry of Deliverance. Sa seminar sa gitawag ko Philippine Association of Catholic Exorcists, kung saan usap sa collaborator sa mga lay, no? Ang gihatag sa mga exorcist na ang lay mo assist sa mga exorcist o ang mo diagnose o ang mo handle ang exorcist yun. Ang handle. Dahil sa Cebu ninyo, hilabihan daghanan ng ang exorcist ninyo dito sa Cebu. Na imamat namin dito sa UST. Daghanan, dili. Kasi kasi Monsignor Canta na Father Ortiz, si Father Katuki, daghan po diha sa mga Agustinian na grant. Nganong ingon anak man nga dapat dunay solemn exorcism sa Marcos Kapitulo 16, 17, nag-ingon diha, sa akong ngalan ang sibisan kinsang motuo kanako makahingilin o mangayawa. Ang ingon diha makahingilin mangayawa. Pero wala giingon tanang rangko sa yawa. Oh. So, makahingilig mga yawa, pero wala ingon tanang rangko, hierarchy mga yawa. Ang pinakakuyaw kung ang lay nga mag-deliverance makaatubang og high rank. Na naman, kay ang iyang gubon, ang ministry, ang miyembro sa pamilya, ikaw, ang imong trabaho, o ang relasyon. Muna nga, di basta-basta kayo, no? Okay. Sa Ministry of Deliverance, na nakatundong ni ko nga una na mo ni Father Darwin nga naghatag og seminar, ditampong tong grupo sa mga abogado, judge, na ay mga engineers, mga negosyante, kung ang mga professionals. Kanya naghangyo mga doctors, naghangyo sila, Brad, pwede ba ka magkinimian, pakita o katong deliverance ninyo na dunay na naposis? Ingon ko ka, daghang kayo sila, ingon din na pwede. Kay
kung akong ipakita na naadre karon kundi naa ninyo diha copy na diyan sa ability di man-react na naa siya. O ano lang, gano'n ang discussion ng ta, question and answer. So nagsugod mi og alas 8:30 sa gabi natapos mi og hapit na alas 11. So manihapon na mi. Question and answer. Ako mag-discuss ko dito na kung doon ay miyembro sa pamilya na albularyo, manghihilot, mangtatawas, o niya kung mamatay na naa siya, magpinal na, iyang ihatag ang iyang anting-anting sa iyang anak. Pero kung di na dawaton, ilapay na 100% sa mga yawa na naa niya, matransfer sa tanang mga anak. Pero kung dawato na sa usa ka anak, 90% sa yawa dito sa dawat, ang 10% mo ay maapod-apod. Sa mga anak hangtod sa ikaunang kahenerasyon. Kunya nangutana siya nako, may ko kayo yung pumutana babae. Kuhan sila karena ang negosyante. So, Brad, mga unang kami, alas 11 na sabi, Brad, ako ba, kung mama kay albularyo, kunya namatay dito sa ospital, wala man siya gibilin. So may nahitabo na kung ano na, ako man siya gibilin. Wala na yung pangutana. Dahil yung na siya, akong liok ng gahi. Dito, nag-react na yun siya. Grabe na yung reaction. Ano na, say, nagtago ang yawa. Sa iyang lawas, gano'n. Muna giingon sa pag-exorcist. Kung doon na ganit magpinal nga, doon ay anting-anting, mga albularyo, ayaw na paduol, anak, ingon ang mga exorcist. Kaya once mamatay ng naa ka, kanya di ka protected sa grasya sa Diyos, sa state of grace, automatic mubalihin na ni mo. See? Daghang wakabalo, anak. So daghang ang wakabalo, anak. Imagine, automatic din na mo transfer. Sumoto na itabo dito sa kuwan. Ito lang, emergency deliverance namin. Emergency deliverance. Nakita lang ko sa doon ang mga doctors, ang mga engineers, samtang na deliverance me, nag-anak man po mga kamo. Dili man na pwede ang pag-aagisa sa kamot sa mga lay. Limited ang atong authority para na siya sa ordained minister. O use of issue of authority na. So kung pasabot, makaana lang tao kamo sa miyembro sa atong pamilya. So, ibig sabihin, kung mag-deliverance na in case of emergency, pwede na itong iana ang cross sa agtan sa deliverance. Pero dilita mo anak o kamo. Kay use of issue of authority na. Magkabalo man ang yawa. Kung anong ang ministry, deliverance and exorcism, ang atong kaaway, fallen angels, very legalistic. O siya legalistic. Example, si Father, active man niya sa gun club. Active man niya sa gun club. Kamu, pananglitan, doon na mo'y armas. Ang inyong intensyon sa armas, ako ni ang dalon kay self-defense. So sa ato pa, good intention. Kaya naman, for self-defense. Pero, pag doon na gani checkpoint, makitaan ka doon ng armas, pangitaan ka legal, license, o permit to carry. Kung niya ba yung ba, wala ko yung license, wala ko yung permit to carry, pero ako man ang gitana kay, parang protection man eh. Dili siya after sa good intention ni mo. After siya sa legality. So, sa ato pa, dakpon yung ka illegal possession of firearms. Bisan pa, ang good intention ni mo, self-defense. Mga po sa Ministry of Deliverance. Kabalo ang demonyo asa ang limitasyon sa mga lay.
No? Kasi buot pa sa mo, kung mag-deliverance ta, para protected ta, sa mga miyembro sa pamilya, pwede ta, ato na ipakita ang guide niya, pwede ta makagamit o command. Imperative command. Saan ang imperative command? Anas ka pala si Kia? Kasi bro? In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God, and through His most powerful and salvific name, I rebuke, kana siya sa mga miyembro na sa pamilya. Pero ang leader anak sa organisasyon, nanitan, presidente kas minister, presidente kas katikista, presidenta ikasayon, pwede ka makakuman anak sa mga miyembro nimo. Kaya doon na kay authority. No? Isip presidente, ang parish priest, pwede siya makakuman sa iyang mga parokyano anak. Kay authority man siya. Ang maestro, pwede siya makakuman sa iyang mga estudyante. Kay authority man siya. Pero pag dili na iyang estudyante, pag dili na miyembro sa iyong pamilya, kung ikaw presidente, in case of emergency, in the absence of the parish priest, and the absence of the appointed exorcist, do not use the imperative command. Kung saan imperative command, I command you. Don't use it. Kung sa gamiton, supplicatory prayer. Kung saan ang supplicatory prayer, instead ka mo command ka, I command you. Supplicatory prayer, Lord Jesus, I humbly ask you to command this evil spirit. No? So, lahi ang nagkuman, lahi ang naghangyo. Ako naghangyo kanimo sa makaobsanon Ginoo sa pagmando sa powerful gyapon na siya nagkuman. Wala ka magamit sa mga authority. Nagamit ka sa paghangyo. Ato lang hisgutan. Kay unya gawas ana nabasa mo na ko ang libro ni Robin Garcia pa. Tanan niya nga libro nga Deliverance. Kaya doon ay part dito nga magmamutana si Robin, 15 ngalan sa demonyo. No? Ano na? In nomine Perton, in nomine Nostre, Jesu Christi, dicas me nomen Dom. Sa ngalan ni Jesu Cristo, kugani ko 15 imong ngalan. Kana na siya nga part, reserved na siya sa exorcist. Bisan ang parish priest, dili pwede mo gamit ana siya. Exorcist na siya. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, tug-ani ko 15 imong ngalan. Kana siya nga pangalan, kana nga paagi, exorcist na gyud among gamit. Ayaw jud ninyo na gamita. Kay ang dili exorcist mangutana o 15 ngalan, ma-glorify ang Yahweh o ma-powerful siya. Kaya di magka-authority. Parihala ko na example, na may punyag din kung sa may mahita po, kung ang imong silingan, may muhatag kung ngalan sa bata, ang ibunyagan, dili ang amahan. Kaya kung away ano man di man ang authority. Kinsa man ang ngalan sa bata, ang authority. Ang authority mo yung ngalan. Mungkod ang sa ministry. So, dili na pwede pagkutanon. Gawas o kanang exorcist na yun. Kaya doon na may duha ka paagi sa paghingilin sa yawa. Say, duha ka paagi. Una, pamatyon ang mga gamot, patay ang pulungan. Pamatyon ang mga gamot, patay ang pulungan. Muna na in the name of Jesus of Nazareth, who is tremendous power as God, who is most powerful and scientific name, I rebuke, refugee, fine, and cast out sa mga authority. So, matantang ang mga gamot, tantang ko ng punuan. Pero na ako'y, ibtun ang punuan, dala ang gamot. Maso na. Muna di mo sa mga exorcist. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, tugaan, kinsay imong ngalan. Muna na ang tuwan. So, ang exorcist mo handle na. So, ibot ang punuan, dala ang mga gamot. Muna ang pangagi. So, ang ato, i-empower nato matako sa una,
before magtanaw ta sa panginahanglan sa uban, unahon sa nato ang sa atong kagalingon. O dapat isirado nato ang unsa man ang posibleng opining. Sa paglibot-libot namo sa laing lugar ni Father Darwin, puno kayo ng mga gym, daghan kayo mga nanambong, kunya pamangutana na gani ko pananglitan pag-evaluation na ni pila man ninyo dinhi nag-grocery kauban ng pamilya. Masurprise ka. Sa kadaghan kaayo sa mga nanambong, maglisod kang pangita kung ganang 20 kabuok na nag-grocery kauban ng pamilya. Puno kayo ng naan. Bisan asa nga lugar. Bisan pa sa dito ko, pag-ulan ko dito sa kininiang ang Ilocos Norte, kunya ka ito mga aktibo dito sa simbahan kay sa Sangguniang Laiko ano. O mga pinili ito mga leaders sa diocese nila. Sangguniang Laiko itong tuwa ng mga leaders sa Balubya. Pero namuntanan ko, pila ninyo din ilan sa inyo nandito dito na nagro-rosary together with the family. Parang nakita ko sa kadaghan nila, 5 ang nag-isa. So imagine, mga aktibo na sa simbahan, realidad na. Nga daghan ang mga aktibo sa simbahan nga nalimot pagpakasimbahan sulod sa pamilya. Una na tong ininian encourage diri sulod sa atong pamilya. Una na itong encourage na kung dunay wala ko maka-rosary na naman, gumon kita sa atong kaway. Naagi muguba na ito. Dahan-dahan, hinay-hinay. Una nga, ibalik yun. Sa simbahan, pero wala magtudlog kadisismo sulod sa pamilya. Wala. Ayun yung galimti na. Dapat mo na isugod. Yan naman. Kaya kiningon ka spiritual warfare, mura ni baksing. Asa gani ang ikanan, dito ka birahan. Sige, ingon din sa unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 8. Pagbantay ka mo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa. Naglibot-libot na siya. Naglibot-libot. Pag maglibot-libot gani, musibot ko sa buka na, naniid na, asa may huyang ani. Ang kawatan maglibot-libot, maniid na, asa ko pwede mo sulod ani. So, naglibot-libot, nangita sa iyang tukbunon. Pero doon ay sumpay. Sukli siya. So, kinahanglan ta mo sukol. Pero, sa powerful, sa fallen angel, ang usa ko no ka fallen angel, ang usa ka fallen angel, usa lang ka fallen angel. Oy, kung English, ano niya, kung Amerikano. So, ang usa ka fallen angel, pag siya'y maki-away, bisan pa sa tanang tao sa tibuok kalibutan, di ka daog sa usa ka powerful fallen angel bisan sa pamilya. So, anak na powerful sila. Pero, ang mga Katoliko, na binunyagan, kita, magiging protected na. Protected na. Sa power, sa fallen angels, kung ni ata aning tulog. Kung sa maning tulog, may dapat na ata. Proper faith, tugmang pagtuo, proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. So, ato na ang kikuan, ato na kita sa nagsamuna na dapat na nato proper faith,
proper disposition of morality and state of grace. Di ba nakamantay mo sa Biblia, gabi po ang atong Ginoong Hesus, ibunyagan, proper faith, proper disposition of morality and state of grace. So, nakamantay mo nga sa Biblia, after ang atong Ginoo gibunyagan, after gina, kung sige mo sa Ginoo, after sa gibunyagan, he went to the desert to pray and to do fasting. So, prayer, fasting, self-control, ihimo na sa Ginoo. Muna nahaan, iyang ipakita. Gusto may buhok pasabot, ang buhok pasabot na nanaan, nga kita mga binunyagan, human sa atong pagkabinunyagan, dapat kumplituho nato ang atong bunyag pagyon, pinaagi sa prayer and mortification. Prayer and mortification, buhok pasabot, self-control. Muna naan, kabalawa mo nga, ang balaod nato sa simbahan sa canon law, kabalo mo, nga basta magmisa, 1 hour before Mass, dili ta pwedeng kaon. 1 hour na pwede mainom lahat tambal. Pero 1 hour before Mass, dili ta pwede fasting na siya. Okay. So, proper faith. Kanasa, wala nga kinahanglan i-refine na ito ang atong kagalingon. I-evaluate. Doon na ba higayon sa inyong kinabuhi nga ang inyong mga balay, ang inyong ipuy-an garon sa iyang natukod na ang inyong gilugnan o mga sinselyo. Okay. Dimangin niya ang giingon ni Monsignor Marvin. We have foreigner from Australia. Australia. Okay. Welcome. So we are discussing here about spiritual warfare, a deliverance minister. So deliverance ministry. This is the almost forgotten ministry of the church. We are dealing with the spiritual battle. And the ancient tactic of the devil is to make you believe that he does not exist. So, asa na ito? Proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. So, proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. Una, proper faith. Yung mga balay ninyo na nilibingan ng senselyo, remember the teaching of the Catholic Church according to Monsignor Bishop Marvin Maseda. Ang balay ko no magilugnan o senselyo, kanina ang balay ko magilugnan o senselyo, bisan pa balik-balikan pa blessing, bisan pa obispo, dili matanggal ang blessing kung dili tantangon ang senselyo. So, muna ito muna problema. Muna siya ang proper practice. Muna ang proper practice, tantangon. And 2 Kings chapter 23 verse 15 up to 18, all idols were destroyed and burned. So, kailangan talaga mag-iba. Ano man? Kasunduan mo na ninyo. Kasunduan na ninyo. Na kailangan gibaon ang kasunduan. Pero, kung di ka mag-ibakay, lalo na, request mo sa pare, pwede ang pare space. Kung saan?
i-break niya ang consecration of the building. In the name of Jesus, I break the consecration of this building. In the name of Jesus, I break the consecration, especially if there is a padugo, blood ritual. Meaning, you offer that building to the fallen angel through blood compact. That's very dangerous. Padugo. So you have to break. At i-request mo yung ang parish priest, Father, would you please break the consecration of our house? Pero before na, dapat mag-umpisal ka. Break the consecration. Unang gihimuon sa pari ananaan, violate ang iyang istulan. Sa pag-break niya sa consecration, asa tutuhan, mga sinsilyo Ginoo. In the name of Jesus, I break the consecration of this area. Katulog kay ngayon, in the name of Jesus, I break the consecration of this area. In the name of Jesus, I break the consecration of this area. And I command all evil spirits associated with this consecration, depart right now and never return. Even the parish priest can do that. Yun, parish priest. Because he is authority to all his parishioners. So, di na kinahanglan pa ang exorcist anak. O una-unan sa ninyo. Ano man, kung musulog mo ng ministry, doon na rin yung kasunduan, di delikado inyong pamilya. Meron din yung padugo, meron ng ipalubong, ipabrinsa na rin yung buktuan sa mga kasunduan. Ibalwit na, o sa pa? Superstitious beliefs. All superstitious beliefs are demonic. Look at the 1 Corinthians chapter 10 verse 20. According to St. Paul, do not accept the teachings from pagans, because pagan practices are worshiping to Satan and not to God. And I do not want you to be contaminated by Satan. Ang problema, chapter 10, verse 20. First Corinthians chapter 10, verse 20. Have you noticed? All sacraments in the church, tanang sakramento sa simbahan, doon na yung naglibot yung superstitious beliefs yung gi-inject ang mga Katoliko. Dahil naglibot, gano'n man. Gano'n ingon anak man. Una-una to na. Gano'n ingon anak man. And John chapter 8 verse 44, Satan is the father of lies. Dili gusto si Satanas na kitang mga Katoliko, John chapter 8:44. Dili gusto si Satanas na maka-experience na ang blessing sa Diyos. Kung hindi siya gusto na mag-experience ng blessing sa Diyos, nag-inject siya o superstitious beliefs. Tanaw mo ang superstitious beliefs. Unsay common nga argument to those who believe about superstitious beliefs. Unsay common? Wala na may mawala kung mutuho ka ni. Yeah? Wala na common, ginato. Wala may mawala kung mutuho ka ni. But remember, according to our Catechism of the Catholic Church, number 2138. Catechism of the Catholic Church, 2138. Superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. Imagine, superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. Sa tuko-tuko lang, nibiya na din ka sa Diyos. Unsa man di atong pagtuo?
about the Apostles' Creed, the 12 articles of Christian faith. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. So, kung nagtuo ka, nga ang Diyos magagagahon sa dalnganong ang uman, na ako may pagswerte. Yan. Pamataan ang mga pare. Kato doon ay mga pagpaswerte-swerte doon na mga nagpadugo o nagdugog silsilyo. Nangumpisa ba na? Ilan itong pisal? Pero di ba na nilang kumpisal? Kaya wala na sila magtuo, masala na. So, unahon ninyo, kanang una sa sarili. Tanaw ang mga opining. Doon na may mga superstitious beliefs ninyo na wala ninyo magkumpisal sa una. Kunya, nagpanayan pa mo sa man. Pampaswerte. Lagi ng Disyembre. Superstitious beliefs. 13 fruits. Preparing, especially during New Year. That's superstitious beliefs. Napansin ninyo? Ang Katoliko nag-celebrate na of 500 years of Christianity. Diba? Pero, nga naman, nga nag-celebrate ng 500 years of Christianity, lipunta na daghan man kayo na nag-lisod. Daghan man kayo na sa hospital, puno kayo. Nga naman nga, parang dito na-experience the blessing from God. Ano yun na naman? Salayin ninyo. Kaon ko mo og dulce. Ayon ayaw niyo tangtanga ang putos. Mula iba. Ha? So, dili na mo lamig. Mamatay pagkakanon mo ng putos. Ha? Kasi po, pasabot na. Unsaon nato pagtilaw sa kalami sa kindi kung ikaw na itong putos. Unsaon nato pagtilaw sa grasya sa Diyos kung ang atong pagtubo na putos sa superstitious beliefs. Superstitious beliefs is a total departure of the worship that we give to the true God. It is manifested, always manifested with idolatry. Grabe din ang superstitious beliefs. Kaya nga sana. Masuman, tabi-tabi ako. Yan. Tabi-tabi ako. Kapag labay sa kananaan, kuhan o manghihi pa ka, pwede yan po yan. Yan. Naman na. So, bakit bawal yan? Magtagbo ta. Pag magtagbo ta, o niya, tininian. Magtagbo ta na yun. Walay tingog. Ibig sabihin, walay communication nga na-establish. Walay communication nga na-establish mo tagpo ka. Kaya, walay tingog. Pero magtagpo ganita, unya maingon, may buntag, good morning. Then, you will reply also good morning. Then, that's the first step to establish communication. So, doon na yung communication. Mo, pag nang ingon mo, tabi ako, kaya buyan, nakipag-communicate na ka sa fallen angels. Do not communicate to our enemy. So, kung mangihi mo, ay nagtabi-tabi ako, ihiin ninyo ang dapat ihian, kaya kung wala na ako na. Ha? So,
O kung naaman ko na na, nakatabi-tabi ako pa, pangumpisal mo. So, in Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed for lack of knowledge. My people are destroyed for lack of knowledge. And many of us, even who are devoted Catholic, nag-practice sa superstitious beliefs. Kung ang uban, masuko pa. Kung madlungo na lalaki. So, our superstitious beliefs is from womb to tomb. From womb to tomb. Ikan sa tiyan, padulong-sulukanan. Talagot, sa bunyan, during baptism, there's also a superstitious belief. Ano ba, kung dili mo hilat ang bata pagbukto, mo ko ang kinabuhi mo ng sikrito o pusi. Ano, inibukbo sa pare mo hilat. Dahil superstitious belief sila, anak. Ang uban, pag humagbunya, mukalatil o dakan una. Dahil sa itong unang igawas, right? Tuntua. Superstitious belief na. Bisan sa kasal and wedding, there's also a superstitious belief. Also may superstitious beliefs. Ang uban, dili pagpakasal, kung dili lingin ang bulan. Full moon. Karon lahi na, dili pagpakasal, kung dili lingin ang diyan. Kunya na nga pa yung superstitious belief sa uban nga. Mga babae nga, kung sa kasal, sikrito kung tulong ang lalaki. Kaya kung matumban ang lalaki, under ang lalaki, na yung superstitious beliefs, anak. Di na tinoon. Na-ritual. Ang problema lang, inig-uli. Nga naman, inig-uli, na-iupan nga mag-ritual, magkuha o baso, o niya doon ay supply, ay tubig, ikutaw sa tubig, isudlay sa lalaki, may pilit na angkas pa dito, isudlay, itulong ako sa tubig, isudlay sa babae, lain na pong kaspa dito, ikutaw ako sa tubig, ipainom nila ang kaspa. Superstitious belief. Dayon kung dunay mang bisan, asa na? Maburos na? Pag dunay maburos, mag-andam og tunok-tunok. Kaya anong dili duulog wakwak. Kasi ba kung yung wakwak, balon, mahadlok og tunok. Superstitious belief. Di lang yan. Kung hapit na mga anak, mag-andam o kinini ang oil sa halas. Ay, ihaplas. So, dihan pa lang sa tiyan, ikonsagrar na ang bata sa demonyo. Pag bunyag, nanawan sa bunyag, ang upang mga gibunyagan upan, may kulay pula, ibang utang, kay sumpa sa buyag. So, pagka-Kristyanos pa lang, na ano'y dala-dala ng mga superstitious beliefs. Huwag yan ang bunyag, hindi mo buyag. So, naimong buyag talaga. Wala na, tangan kayo. Pag dunay mamatay, samot na. Samot. Uno, sa superstitious beliefs. Dili ka pwede maligo kung dunay mamatay. Ang resulta, mas baho pa ang buhay kaysa patay. So, di ka, dagat kayo mga superstitious beliefs. Di manilhig kung dunay mamatay. Dayon, kung mugawas na gani ang luon, musuong sa ilano. That's superstitious beliefs. Ang delikado pa, kay kung magsulod na sa lungon, magbukto o rosaryo mo man. Kanya pagpangitao nila, katong balong pa dyan may mabugto. That's superstitious beliefs. Unya, ano ba dyan? Inigawa sa minteryo, magpaaso. Kapalina, aron di ka sundon sa kanan.
Kung utangan ka nang namatay, sundon nyo ka. Kasi pagtuon niyo sa kanak, lamok, mahadlok, o kaso. Oh. Unya ang uban. Ang uban. Kung sa gani nga gidala sa mentalyo, dili na idala ng balay. Kay makot daw ko no, gikan sa mentalyo, dalos balay. Ayaw na lang mong uli. Kay gikan mo sa mentalyo. Oh. So, daghang superstitious beliefs na to. No? Tanta sa superstitious beliefs. Muna nga, sa ministry na iyong ani, unahon sa nato na ang mga superstitious beliefs. Muna nga, unahon sa nato, doon na ba may katikisim sulod sa inyong pamilya? Doon na ba may rosary? Huwag pasabot, ang unahon na to, pagpakasimbahan ta sulod sa pamilya. Isirado ninyo ang posibleng opining. Rosary together with the family. And then, hatag ka rin mong higayon. O katigisim sa inyong mga anak. Minugpo lang, God. Minugpo lang, God. Abi ninyo, maghatag mong higayon sa kwan. Masurprise mo. Doon na sila yung mga pumutana. Nalisod kayo tumakon. Makuan juga, mag-research juga. Asa man nagikan sa mga bata? Gikan na sa cellphone, gikan na sila mga classmate. Oh. Una, doon ay bakyong nga nahitabo sulod sa pamilya. Kung sa'y bakyong nga nahitabo sulod sa pamilya, bisa doon manginam inibahon, lack of prayer, and even catechism to the members of the family. So, muna'y atong ibalik. Para ibalik. Ayaw sa dayo, unang-unang giyawa. Mag-away na kong giyawa. Unahan ka na. Unahan ka na sulod sa pamilya. Kaya anong dili mayawa-yawa. Oh. Balik ang rosary. Why? Because in this spiritual war, we have a formula. And remember this formula. More prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. That's the very basic formula in the spiritual warfare. So, remember, proper faith. Abandon all superstitious beliefs. Oh. Proper faith. Proper disposition of morality. Ibig sabihin, kinasal ka sa huwes, kinasal ka sa mayor, wala ka sa proper disposition if you won't receive the civil wedding. You don't have proper disposition of morality. So, dapat kasal ka sa simbahan. Ganong kasal man dyan sa simbahan? Una, dili man kita mo itagiya sa atong lawas. Inulaman man ato niya. Diyos may tagiya ani. Kay Diyos may tagiya aning atong lawas, mauna nga kung ang lalaki makikilawas, manangid siya sa Diyos, pinaagi sa sakramento sa simbahan. Kamao ang matrimony. Kasal. Oh. So muna na ang dapat buhaton. So, proper, gano'n man, kay ang civil wedding, live-in, civil wedding and live-in, gitawag na naa siya o pre-love movement. Also ng pre-love movement? Pre-love movement, yung gisgutan sa 1 Timothy chapter 4, verses 1 up to 3. The Spirit clearly says that in later times, some believers will abandon their faith and heeding to the teachings of the fallen angels. They don't want to accept the marriage. Kung sa nila na, mamiya sa pagtuo, nagdili sa pagminyo, muna ang pre-love movement.
you notice in our Apostles' Creed? In our Apostles' Creed, di ba kisgutan niya si Poncio Pilato? Nga naman nag-isgutan mas Poncio Pilato nga lima ang Santos. Doon ay hinungdan niya, una, we mention in the Apostles' Creed Pontius Pilate because the crucifixion of Jesus Christ was historical event. Second, to remind us that the devil will use even the authority in the government. So, kaya nga kung tingnan natin, ang pagkaminyo, sakramento ng simbahan. Pero nagbuhat o balaod ang naa sa gobyerno, nga pwede mo kasal na ang mayor o ang uwes. So, wamo kabantay sa gapos, dagan ang nakasal kayo naron sa mayor o uwes nga nagbulag. Dayon na anak po sila'y laing mga kaipon. Dili man na sila makasal sa simbahan. Nga naman, kay existing man ang legality sa marriage life nila sa civil. Kinahanglan pa, ibaliwala na, declared na naana, annulment. Annulment is a declaration that there was no valid marriage at the first moment. So we are against of divorce because divorce is the declaration that divorce is to end the valid marriage. Okay. So naghanap karon ng pagkasal. Kunya nagbulag, pagkabulag na napoy magtihayon, dili na makasal dali-dali simbahan. Kaya naman, gapos na sila sa civil wedding. Nagkakain na. Ganon. Sabi pa, kung kinasal ka sa pare, nagadawag ka ng kaminyoon sa pare, so sakramentali na sakrament. However, sa imong pagdawat sa kasal sa pare, sekreto po na gamit kay contraceptives. Contraceptives, IUD, pills, condom, even withdrawal. So, bisan pagkasal pa ka sa pare, mas nagagamit ka na you are not in the state of grace. You are in a grave sin. So, therefore, dili mo manalawat. Kung mamumpisal mo, hatagan na mong absolusyon. Kung di na ninyo na imuon. Siguro mo nga, grabe po ito, dili ka mo gamit o contraceptives. Di mo taghan na yung atong mga anak-anak. Muna ta grabe? Hindi. Di ba po tag-isiminar sa simbahan? Di po tag-isiminar at ikasal? Lagi tag-siminar. Yan. Kunya sa seminar, sa atong pag-agi sa seminar, amot kung itudlo pa na ang natural method of family planning sa kuwan, kung may na part yun sa natural method of family planning. O si natural method of family planning, calendar method. O si calendar method, dili ng kalendaryo, ibanig. Ha? O, calendar method. O, basic lang na sa calendar method. O si calendar method. Basta-basa bata. O saan mo basta-basa bata? Basta-basa fertile. Pag fertile man ang babae, dapat na ipagsabot-sabot sa magtiayon. Kung naa ang pagpugong, wala naa ang dapat. Dili lungguhan ang kaulag gamit ang contraceptives. Mao nga, kung miyembro mo sa ministry, healing ministry, una, ihiling una ang inyong kaugalingon kung doon na pa mo mga naagian contraceptives. Ikumpisal sa nanaan. Oh? Nakay, pwede mo i-risbak anak. So, ikumpisal sa nanaan. Dayon, once magkumpisal mo, ayaw na ninyo nagbuhatan. Oh, self-control ang dapat buhaton. Self-control dapat buhaton. Okay. So, proper faith, proper disposition of morality,
State of grace. State of grace, wala tayong mortal na sala. Sa ato pa, tanan na mortal na sala sa ato, di kumpisan o gihinulsolan na. Mortal sin. Kabalo naman tao kung sa'y mortal sin. So may mortal sin. Hindi lang pagsimba sa adlong Domingo, mortal sin na siya. Although, in every official law, there is always an exemption. O kung ang inahan niya ay nagpatutoy o kininian, anak, huwag kasimba, may busy kayo, di exempted siya. Pero kung ang inahan nagpatutoy pa na huwag kasimba, di na siya exempted. So, di na exempted. Now, layo kayo, di kasimba, layo kayo, pwede ra sa kininian, TV. Pero kita, na mga Katoliko, labi doon, obligado yun na. Nga mo simba. Dili tungod kay ang Diyos na ginahanglan siya na simbaho na to, kita ang ginahanglan ng Diyos. Parehara ko na ang tubig mo ang ginahanglan isda. Ang isda na ginahanglan tubig. Kuhaan na ang isda sa tubig, mamatay na siya. Maupod ang tao, kuha ang Diyos niya. Buhi pa ang iyang lawas, patay na ang iyang galag. Walang obligado kita. Nga, ako ginanaan ko matag Domingo, tibok pamilya. Ano ba tibok pamilya? Kamalawang state sa bahan Katoliko. Bisan pag ang ginikanan pa, nagbalik-balik simbahan, unya napakiya siya sa magpasimba sa iyang mga anak, mortal na sa lakna sa mga ginikanan. Kung ang ginikanan, nagbalik-balik simbahan, pero sa mga piyestang iglilihi, wa siya makadala sa iyang anak, doon na siya ay tulubagod. Sa ito pa, una-una ito, mapagkasimbahan sunod sa pamilya. Mapagkasimbahan yun sunod sa pamilya. Proper faith, proper disposition of morality and state of grace. Aron niya masabdan ng anong ginagawa ng masimba. Dili lang kung naa mo sa ministry o healing and deliverance. Dili lang sa kumahimo, dili lang sa matagdumi ko ni simba. Kada adlaw din simba. Attend mass daily. Why? Because during even we receive baptism and confirmation, but due to the exclusion of the original sin, we have what we call in theology concupiscence. Concupiscence, our attraction to commit sin. Because concupiscence, concupiscence is divided into three. Pride of life, concupiscence of flesh, and concupiscence of eyes. Sa pride of life? Pride of life consists of pride, anger, envy. And this kind of sins are sins directly to hell. Pride, anger, and envy. Pride of life. Concupiscence of flesh. Lust, gluttony, sloth, katakulan. Katakulan. Concupiscence of eyes, greed, kalaog. So, 7 capital sins. Naanak na to. Kung kinaaman na to, then membro ta sa healing ministry, i-heal sa nato itong kagalingon. Muna, ang atong Ginoo, after siya baptism, he went to the desert to pray and to do fasting. Because our baptism must be completed through prayer and mortification. So, mo sa kung kagalingon, naaman ta ninian.
concupiscence. We have this concupiscence. How to destroy this concupiscence? So, ma-destroy din ni ang concupiscence sa makananayong sa pagdukol sa sakramento. Una, simba ganaan daw kung kaya ninyo. Oh, rosaryo kada gabi sa pamilya. Pray the rosary together with the family. Every night or daily. Go to Mass every day. And receive the sacrament of reconciliation monthly. So kung himuon ninyo na and then fasting every Friday. Pwede duwag kan anan. Dili ninyo kanon. Escape to meals. Then, usa lang ka regular meal, pwede nyo kanon kung pwede mo. Then, ang gasto, ano na ang inyong mag-escape sa pagkaon, ihatag ninyo na sa kuwan, simbahan, sa mga rinahlan. So, muna na siya ang paper classes, no? So, unahon sa nato itong tugalingon. I-practice na muna yung tawag role of life. Say role of life, cares. What's the name cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals or sacraments. So, muna na siya. No? So, protected na in this spiritual war if we have this trait for our protection. Remember this, proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. So that's why we need to research about the teaching of the Catholic Church. Because the ancient tactic of our mortal enemy is to divide and then attack. And that is the reason that there are so many religions founded by certain men. And they are all claiming to be the true church founded by Jesus Christ. However, all secular histories show a direct time link between the Catholic Church and apostles, leading to the conclusion that the true church founded by Jesus Christ is the Catholic Church. Try to research and read the Gloriam Encyclopedia, Volume 5, page 106. It is stated that Catholic Church, Great Catholicos, universal term generally applied to the divine society, founded by Jesus Christ and endowed with the pouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost, hence often called Roman Catholics. The New Book of Knowledge, Encyclopedia, Volume 16, page 287, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. This church was founded by Jesus Christ. World History by Gregorio, Scientific Edition, page 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. See, all secular histories show a direct time link between Catholic Church and apostles, leading to the conclusion that the true church founded by Jesus Christ is the Catholic Church. So what happened to our separated brethren? Now, they don't have sacraments. Even sacramentals, they are very allergic of the sacramentals. So, ingon ana ang hindi pag atake. No? Pag mabali na sila ang reliyon, wala na sila yung sakramento. Wala na sila yung sacramentals pa. Wala na yung rosaryo. Wala na yung Mama Mary. Wala na yung mga santos. Wala na yung misa. Ang ila, basta sa Biblia, na-united sila through reading in the Word of God. However, we Catholic, we are united to God through the Eucharist and the Word of God. O kantong sige nagpulo, walay kaon, makabukang na. No? Walang daghang karong nagtukol niya, labi na ni Kibuloy. No? So, una, proper faith.
proper disposition of morality and state of grace. So kung pisal ka na kung himuon na ito na yawag na ito na protected ka sa spiritual world, protected na itong pamilya. Okay. Bilang adlaw ang isang iglihi. O sige, isip mong answer na namin. Bilang adlaw. Nanabay hapit na mga buka. Obligado kita. Ay, ganun yung isang iglihi. Nine tawan pa. Before on December, holiday, we are talking about holidays of obligation in the Catholic Church. So, 9 November, oh no! Ayaw ka mo. So, ibig sabihin, November 1, All Saints Day, obliges the Catholic na mga ito simbahan na. Obliges na. But before that, mga ito simbahan, musimba, iawag ka sa simbahan na ato na hapit na to receive sacrament of reconciliation. Because to receive the sacrament of reconciliation is one of the conditions how to obtain plenary indulgence. Because plenary indulgence in the Catholic Church can be obtained under the usual conditions. So what are those conditions in order to obtain plenary indulgence? First, you have to ask the plenary indulgence in your morning prayer. Morning, di mo sa tuloy pangayo, kay ikaw hatagan. So, you have to input in your morning prayer, Lord, I wish to obtain plenary indulgences and ask to my good works and prayers today. So, you have, without asking that condition, dili plenary indulgence ang iyong madawat. Partial indulgence. Sige, ako sa nag-isal out na hindi nyo kay aron inyong masamtan kung saka may nungdanon ang plenary indulgence. So, okay. Mali plenary indulgence. Once mo umpisal ka ni Father Danilo, di pasahilo na ang imong mga sala. Pananglitan, di mo sala. Padre, bindisyon ko kay nagasala ko, nakapamparos ko sa konsilingan. Ako na kinulsulan, Padre, kung di pasula. So, di pasahilo ka ni Padre. Pero, ang epekto sa imong pagtaparos, bisa di pasahilo pa, nagpabilin patutuha. Dito niya. O ang mga tao nakakita, nagpabilin pa, ang ilan na saksihan, wala mawala. So, kung dili di mo na ma-repair, bisa di pasahilo na, mauna na asihay, bayaran mo sa purgatorio. Okay, sample. Dunay maestra na active kayo sa simbahan, sa tagbilaran, principal, na active kayo sa simbahan, gipatay siya sa iyang estudyante. So, gimesahan siya sa pare, ng parish priest, gimesahan siya. Sa pagmisa sa parish priest, pagkagabi ang parish priest, ang limbawang tunog yung balhibo dito siyang kwarto, nagpakita ang kalak sa maestra, naluoy kayo og naong. Grabe yun ka makaluluoy. Kung nagayong tabang, Father, magayong ko rin mo na ako sa purgatorio, tabangin ko. Nag-antos ko kayo sa kasakitan. O kini mo iwala na ako, mo isilot ka akong gandosan karon. Doon ako'y utang sa akong ikagaw, wala na ako pabayari, Father. Nagangyo ko rin mo nga, palihong bayari, ako utang. Mauni ang kinini ang iyangalan, o mauni na nagpuyo. So, giyato pagkaupa sa pare. Giyato sa pare. Giyato niya. Dahil nangutana, tingnan siya kanong kaila. Siya, mo lagi, isulti sa pare, napakita na ko, dahil na iutan. Pinamalik ang utan. Siya 5 pesos. Peter, salamat sa imong pagtabang. Naanak ko kalong sa langit.
Ingon ang pari, mutuog yun ko. Kaya nag-experience yun ko na nga. So, sa ato pag tinuod lagi ingon, sa Juan Kapitulo, sa Mateo Kapitulo 5:26, bilangguon kamo dito, hangtod nga kabayaran ninyo sa himpit ang inyong monta. Sa ato pa, pag mangumpisal ta, di pasaylo na ang atong sala sa impyerno, basta muntal ka sala,